Hi guys, good morning. Welcome back to my channel. At ngayon, gagawa ako ng rice hull kasi naubusan ako ng carbonized rice hull. Kasi naubusan ako ng panghalo sa aking soil and hindi ako makapag-repot. So, I need to make one kasi medyo hindi maganda yung pag soil lang siya, di ba? So, kasi wala akong coco pit, so I need a rice hull. So, ganito yan siya. Gumawa lang ako dito ng screen. And then, nilagyan ko lang siya dito ng apoy. And then, pinalibutan ko ng rice hull. So, yan. This one is, hiningi ko lang to doon sa may gilingan. Alam niyo kung bakit kailangan i-carbonize ninyo yung rice hull? Kasi, pag hindi carbonize yung gagamitin ninyo, kailangan yung i-stock muna ng matagal yung rice hull para mabulok siya. Kasi pag bagong rice hull ang gagamitin niya, marami siyang langgam guys. If you can see, I don't know if you can see it, maraming langgam. So, lesson learned, nung hindi ko siya kinarbonize, nilanggam yung aking plant, so I have to repot the plant. Kaya ika-carbonize ko na lang siya. Anyway, madali naman. So ayan, medyo madaling gawin but yung proseso is matagal. So siguro aabutin ako dito ng mga a day lang, pero konti lang naman ang gagawin ko. Hindi naman siya, ayun ang isa. Yan ang natira. So yeah. So hindi pa siya na isang sako. So there, balikan natin later guys pag nag-start na yung process. So ayan guys, nag-uumpisa na siyang umusok. Ayan yung kailangan natin usok. Hindi natin kailangan na maging as in apoy talaga siya kasi masusunog siya. So hindi naman kailangan natin na bantayan siya palagi. Siguro balik-balikan lang natin. Iwasan natin na masunog siya kasi baka maging abo. So, we do not need that. We need the yung uling nito. Yung itim lang siya. So, yan guys. Nakikita niyo yan. Umusok na siya. Today, what time is it now? It's 8:25. So, tingnan natin kung anong oras siya matatapos, okay? And yan siya is, i-move ko lang ito siya. Wait lang, ganito guys. So, kikita niyo yan. Nakikita niyo dyan. So, gaganyanin ko lang siya. Yan. Yan. So, yan. So, ano ba ang benefits na maibibigay ng rice hull or carbonized rice hull sa ating mga halaman? Ito ay magbibigay ng potassium and phosphorus sa ating mga halaman. Tama bang pronunciation? Phosphorus. Phosphorus guys ha, yung chemical, hindi yung posporo. Charot. So there. Okay, balikan natin later. See you later guys. So time check guys, it's 10:37 in the morning. Check natin kasi parang nawalan siya ng usok. So, check natin kung how are we doing right now. Let's check guys kung nasa na tayo today. Okay. Here guys, oh my god. The smell of the pumasok sa ilong ko yung usok guys. So, ito na guys, nagbablock na siya. Here, akala ko wala siyang ginagawa but then it's doing well. Yan, meron pala nasa ilalim. So, balik natin. Kasi wala siyang usok kanina. So, okay lang pala siya dyan. Takpan natin guys. Check natin here. Yeah. Ayun guys, nagbablock na siya. Nagsa-start na siya. Doon pala siya sa ilalim guys. So, ayan. Ayan na tayo ngayon guys. Oh, marami-rami na din pala siya dyan. So, balikan natin na. Ayan.
Okay. So, we are doing well. Hindi ko pa siya nadadagdagan. Nandun pa yung isa doon. Maybe later, tingnan natin kung kaya pa ng oras. Ayoko, baka kasi abutin tayo ng gabi dito. So, ayoko abutin ng gabi. Kasi babasain pa natin ito siya later on. So, there. And balikan natin later. See you later. So, medyo mainit guys. Nandito ako sa silong ng aming bahay. Yeah. It's 11:15 in the morning and eto na siya ngayon. Look at that. Nakikita niyo ba? Yan. So, ang gagawin ko is tatakpan ko yung mga nakalabas na itim para magbalansa sila. Tama bang term doon? So that they will have an equal distribution of the heat. Charot! Okay. Takpan natin guys. Gawin natin. Ganito guys. Yan. Yan. So, yan. Siguro ito lang gagawin ko. Hindi ko na siya dadagdagan. Next day ko na lang siguro. Next day ko na lang gagawin yan. And then, I still have another sack sa may bahay kubo doon sa may purok-purok namin. So, ito lang kasi matatagalan ako pag isasama ko pa sila. So, dito na lang muna tayo mag-concentrate guys. Okay? See you later. Time check guys. It's 12:15 in the afternoon. So, ayan. It's almost done. I-check ko na lang din dito sa loob. Yan. We're almost done. I-ready ko na yung ating hose kasi babasain natin ito para hindi siya maabo. Kasi pag naging abo siya, wala na tayong carbonated rice hull. Ano? Kasi pag naging abo siya, hindi na siya carbonized na rice hull. Ano na siya? Ash na siya. Okay, so I'll just prepare our hose. Every gardener's weapon is the hose. So, I'll show you mine. Aking hose. Aking super haba na hose. That is 30 meters na hose. So, I'll just turn on the water and then we will spray that one. Churururut. Okay? See you later, alligator. So, ayan guys, eto na siya. It's already 12:41 in the afternoon. Yan na siya. Tinanggal ko na yung screen niya sa gitna. There are many ways to make carbonized rice hull guys. Pwede yung lagyan mo lang siya ng yung apoy dyan sa gitna o yung kahoy na nasusunog yung ganun. Tapos takpan mo lang siya or maybe yung uling. Pwede din yon. And then, pwede mo din siyang lutuin sa pan, sa malaking pan. And then, yeah, you can do that. Pero, pag ganun kasi, maliit lang masyado yung magagawa mo. I mean, konti lang masyado yung magagawa mo na carbonized rice hull. But, pwede yon. And then, matagal masyado, magastos. So, ganito na lang. So, ngayon, babasain ko na to siya. Yan. So, ayan. That's very good, guys. Babasain ko na siya. Wait lang. Tatawag lang muna ako ng aking videographer. Which is, yan ang aking videographer. Good job, baby. Okay? Video mo ako, okay? Yes, thank you. So, basain na natin, guys, para hindi siya maging abo. Wait lang. Oh my God. Wait lang, guys. Hilain ko lang yung ating hose. This is every gardener's weapon ng ating hose. Yan. So, yan guys. Basain ko na siya. Ito ang aking pandilig sa aking mga halaman dito sa loob, guys.
Basain ko siya para hindi siya maging abo. And then, iiwanan ko lang siya dito. Para medyo matuyo siya. Wait lang, guys. Ang baho! Baho daw, sabi ng aking videographer. Guys, ito yung perfect na carbonized rice hull. This one. This one. Ito, yung black na yan. Yan ang perfect na carbonized rice hull. But that's alright. We're not selling this naman. Tayo lang din ang gagamit. So, okay lang yan. So, yan ang ating finished product, guys. Nabasa ko na yan ng water. So, ipapadry ko na lang siya under the sun para mabawasan yung kanyang moist. And yeah, I have to say thank you to my videographer. Thank you, Anika. Bye! Wow naman, may pa-heart-heart ka pa dyan, ha? Bye! So, that's it for now, guys. Thank you for watching our video and sana may natutunan kayo today. Yes, please don't forget to subscribe and click that notification bell para ma-update kayo if meron tayong mga incoming na videos. Bye! See you on our next one!